600 million people own a car in the world. Facebook has more than 800 million registered users. Around 1 billion people speak English. But there is something which is more common in all of us. More than 4 billion of us drink coffee. If we say coffee, everyone thinks of the same. According to surveys, the 83% of the adult population drinks coffee every day. Some like instant coffee, some are fond of latte, but one thing is for sure, it is a part of our life, our daily routine. Coffee drinkers don't forget to drink their coffee, and they don't want to cancel their daily intake. They don't have to. The only question is, are they willing to try a different coffee and feel the difference? One thing is certain, anyone can speak about one's coffee drinking habit with empathy. One can be anywhere in the world. From Kuala Lumpur to Dubai, from Venice to New York, from Paris to Budapest, the love of coffee connects us all. No business investment, no accomplishment requirements. Every coffee drinker knows several other coffee drinkers. Facebook, Twitter or mobile phone, communication accelerated and the news of great opportunities spread really fast in the 21st century. And why should the opportunity not be embraced, especially if the opportunity would lie in coffee? Whether a friendly chat or a business talk, a good coffee is essential. Join that part of the 3 billion coffee drinkers who realize the opportunity in coffee. Why would not you share in profit from this turnover? The really big businesses are done beside a good coffee.
Good morning, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayan. So, welcome po sa ating pong live stream for today. No? So, ayan mga partners, sa ating pong mga viewers today na alam ko sobrang excited na sa ating episode para sa ating health and product in focus. Medyo clear po ba yung aking, paki-comment na lang po below kung clear yung aking boses. Medyo namamaos po tayo ngayon na parami tayo ata ng kain ng chocolates dahil sa katatapos lang na araw ng mga puso. Ayan mga partners. So, at kung kayo po ay hindi pa nakaka-follow dito sa ating official Facebook page, this is your chance to click like, follow, and of course, share na rin po itong ating live stream para po mapanood naman po ng inyong mga other friends and loved ones. Yan. Meron din po tayo, please subscribe to our YouTube channel and of course to our Instagram. Meron din po tayong Instagram for DXN Philippines. Ayan po, no? So, please like and share this video once again. Good morning, everyone. Especially muna, ako ibabati muna mga nila. Especially to our management team, sa ating pong advisory council representatives, sa ating pong Crown Ambassadors, Crown Diamonds, sa ating mga service center directors, the active Diamonds, Speakers Bureau, and lalong-lalo na, particularly, sa inyo po, nakapiling namin ngayong hapon na ito na nag-aabang ng special episode ng ating Health and Product in Focus. Ayan. Welcome sa ating pong second month of the year. May mga partner na banggit ko nga kanina, no? Katatapos lang ng araw ng mga puso. So, medyo ramdam nyo pa rin ba yung sweetness, kasi balita ko partners, no? Bumaha talaga ng mga ng mga pagbati at mga share moments dito sa ating sa inyong Facebook. Bumaha, ang daming chocolates, ang daming nakipag-date, sobrang daming sweet photos akong nakita. So, nagpapatunay talaga na ang mga Pilipino particularly ay talagang mapagmahal. Okay. Kaya naman mga partners, itong ating episode ngayong hapon ay swak na swak sa atin pong Valentine's special. Hindi pa natatapos. Okay po, no? Dahil, ayun nga po, dahil ito ay para sa mga puso ang ating pong itatackle ngayong hapon. Pero bago yan, partners, kumustahin muna namin ang lagay ng inyong mga puso. Paki-comment naman below. Ang lagay ng inyong puso ba ay buo? Half lang? Is it broken? Or are you mending your broken heart, mga partners? Pero, sana naman ay hindi. Ayan ay mga nakikita kong pagbati dito. No? Pero, kindly flash on the screen na lang kasi medyo malayo yung aking screen. I cannot read it. So, ayun. Ayan, hindi ko mabasa siya. Yan. So, comment na lang kayo. Hindi ko siya mabasa actually. Okay, pero mga partners, ano man ang lagay ng inyong mga puso, mga partners, susolusyonan yan ng ating pong special guest speaker for today. Pero bago yan, meron naman po kami ipapanood sa inyo na short video. Ito po yung mga sumali or nag-post ng kanilang love, aptly, and DXN kilig moments during our campaign mula noong February 1. Okay po, so please watch this video and later on after the presentation of our guest speaker, we will announce kung sino po ang mapipili natin my best love story of all time. Okay, please watch this.
I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Ayun! Nabitin naman ako bigla. Nakala ko meron pang kasunod. So, ayan, nakakakilig naman yung video na yun. Pakipusuan naman po yung mga sumali, mga nag-post na kanilang love story dito sa using the hashtag DXN Love of Time and DXN Kilig Moments. Kakakilig na naman. Every love story is beautiful. Diba? So, sasagutin ko yung isa sa mga tanong ni Ma'am Len Dumlao nung nakaraang episode na siya nag-post. What is love? Pahabol lamang mga partners. Okay, so what is love? Pwede rin po kayo mag-comment below, but for me, this is my definition of love. Sana hindi siya cheesy. Okay, love means that you care for another person's happiness more than your own, no matter how painful the choice might be. Ayun po. Medyo makabagbagdang siya. Pero ito po ay isa sa mga linya or paragraph doon sa paborito kong novel ni Nicholas Sparks na Dear John. Okay, pero kaya masyado lang corny or cheesy itong ating episode, but we will proceed na sa ating pong pinaka-highlight ng ating hapong ito, kung ang ating health and product in focus na may title na Healthy Hearty Heart. Okay po, mga partners, para tayo ay makapagbigay ng full love sa ating special someone, syempre, kailangan muna healthy ang ating mga puso. Pero before that, bago natin tawagan ang ating guest speaker, hayaan niyo po na ipakilala ko sa inyo ang DXN at hayaan ninyo na ipaliwanag po ang company logo at ang company profile. Technical, please. Ayan, sa habang hinahanap po yung presentation, what is love? Mamaya, malalaman din natin kay Dr. sa ating guest doctor, ano yung ibig sabihin ng love? Technical? Ayun. Para sa ating February 2021 ating product of focus, alright mga partners, lalong-lalo na sa lahat po ng mga bago pa lamang nakatune in at bago pa lang not so familiar pa dito sa ating company profile, let me give you a brief introduction kung ano po ba ang nasa likod, ang meaning ng nasa likod ng logo natin. Because our logo ay meron siyang mysterious na kahulugan. Alright, kung nakikita po ninyo yung oval na color red, it signifies as positivity or para kasi siyang rising sun. Dahil dito sa DXN, we believe that lahat ay merong pagka-positibo, mga partners. Okay? Na parang araw na everyday, naman yan, but everyday siya ay lilitaw. Okay. And also, the green part na nakikita po ninyo, siya po ay it represents vitality or growth. So kung mapapansin po ninyo,
Worldwide, meron na po tayo more than 180. Okay? Ang DXN ay nasa more than 180 countries all over the world. So meaning talagang nag-expand po tayo. And the blue line, mga partners, it represents as water or basis of growth and life. Because dito sa DXN, especially the management, ay siya po yung nagre-represent ng, nagbibigay ng sources of mga trainings, mga resources, and anything na kailangan po sa market. Okay po, so, and the blue, of course, it represents the, ayun nga po yung tawag nito, it represents the water as base of life, and life needs water sa atin. Okay, and the R sa pinakataas po ng ating logo, it means that, signifies that it is officially registered sa ating IPO or intellectual property po siya, mga partners. Okay, so walang ibang pwedeng gumamit ng logo, maliban na lamang po sa tagadang management. Okay, next. Ngayon, ano po bang ibig sabihin ng DXN? DXN comes from the word DXN. Okay, Chinese word po. Ibig sabihin po nito, integrity, trustworthiness, and cheerfulness. Integrity, ibig sabihin mga partners na dito sa DXN, hindi ka taga-DXN kung wala kang integrity. Okay, because we in DXN, we do everything na in a right way, with or without someone looking at us. Okay, walang pandaraya, wala tayong natatapat ng tao because we have this integrity in ourselves. Trustworthiness, we assure you that everyone here in DXN, management man yan, leaders or distributors, kami po ay inyong mapagkakatiwalaan. And of course, cheerfulness. Bakit po cheerfulness? Dahil makikita po ninyo ang bawat taga-DXN ay puro good morning ang ating batian. Ibig sabihin, talagang lagi na nakasmile ang ating mga distributors. Next. Ayan po. So, kung inyo pong nakikita sa screen, ayan po si Dr. Lim Xiaojin. Siya po yung ating founder ng DXN, CEO and founder of DXN. Next, please. It is very important na sa bawat kumpanya na inyo pong pagtatrabahuan, ay kailangan alam po natin ang background ng kumpanya na inyong papasukan, lalo na ang pinaka-founder. At kamakailan lang, si Dr. Lim Xiaojin ay pinarangalan bilang dahil sa kanyang dahil sa kanyang programa, di ba? Yung sa kailangan to feed all malnourished child all over the world. Yun po yung sa ODOC. And at the same time, mga partners, si Dr. Lim, dahil binigyan siya ng pagkakilala sa Malaysia, dahil nga po sa ang DXN ay malaking part para makapagbigay ng magandang kalusugan sa milyon-milyong tao sa buong mundo. At nakapagbigay din po ng source of income sa milyong-milyong distributors. Next. Yan. So, short admit na lamang po ng DXN. It started in 1993 by Dr. Lim Xiaojin. Siya po yung talaga nagkaroon. Bata pa lang po si Dr. Lim ay nagkaroon na siya ng interest po sa Ganoderma. Bakit po Ganoderma? Because during that time, mga partners, ang Ganoderma, ang pinakamahal, even up to now, pinakamahal po siya. And not everyone can afford to have the Ganoderma. Kaya yung puso ni Dr. Lim na ang bawat tao ay makaranas o makatake ng Ganoderma, siya po ay nag-aral. Pinag-aralan niya po ang pag-cultivate itong Ganoderma. And it takes more than 10 years para ma-perfect itong ating itong DXN. Next. Alright, so without further ado, ayan, tawagin na natin ang ating guest doctor for today na magpapaliwanag at magpapaalala sa ating lahat na kailangan natin magkaroon na healthy, hearty heart daily. Okay, so actually second time na natin siyang naimbitahan dito sa ating live stream. Siya po ay proud member of DXN since 2015. Siya po ay ngayon ay star agent. Okay?
He graduated from Ateneo Medical School and currently an anesthesiologist in Viluna Medical Center for 5 years. Without further ado, let's all welcome our guest speaker, Dr. Jose Carlo Magsino. Alright! Pusuan niyo naman si Dr. Jose Carlo Magsino, Doc. Ayan, bago ko ibigay sa iyo ang platform, sagutin mo muna yung mga tanong ng mga tao. Even sa ating episode. So, Doc, para sa iyo ba, what is love? Nakamute ba si Doc? Alright, Ayun. Doc. Good morning. Nakamute kanina. Good morning po to everyone. Yes, ma'am. May question tayo. What is love? So, for me, para sa akin po, ang love po ay giving everything you have without expecting anything in return. So, parang God's love lang. Kasi pag hindi ka na nag-expect ng something in return, hindi tayo magbubuo ng away, mga ganun. So, mas maganda na wala tayong na-expect in return. You give love completely and in na lahat. Bigyan na natin lahat. Okay. So, pakilala lang po ako ulit. Ako po si Dr. Jose Carlo Magsino. You can call me Joboy po. Ako po ay anak ni Mr. Jaime Magsino, Service Center Director po ng Pampanga. So, batiin ko lang po ulit mga taga Pampanga dyan. Yung sister ko po, si Jean Magsino, father ko po, and to my fiancé na user na rin po si Nurse Pia Rivera po. Ayun. So, ang topic po natin ngayon ay about sa heart. So, very timely po kasi kahapon, ano po tayo, dumagundong ang mga kainan. Dahil love month, love for everyone, nag-date, tapos yun nga lang po, marami tayong nakain. So, maganda po itong topic natin today para masabi po natin kung ano pong mga kailangan nating malaman about sa ating heart, paano po siya nag-work, ano pong mga kailangan iwasan, ano pong kailangan gawin para maging healthy and strong po yung ating heart. Ayun po. So, with that po, may we show the slides po. So, user po ako ng product since 2015. My mother used po yung products. Tapos nakita ko po, may sakit po siya before. While using the products, nakita ko po na very strong po siya. So, doon po ako nagkaroon ng interest sa paggamit po ng products natin. And then, while doing duty as a resident doctor po ng anesthesia, medyo mahirap po kasi yun na puyatan, 24 hours duty. Whenever I use the coffee or drink na coffee or use the supplements, I feel more nourished po. Tsaka, ayun, natapos ko yung residency natin for 3 years na 24 hours duty, almost all the time, nasa hospital. So, ayan po. So, again, we move on to our topic po about the heart. So, explain ko muna kung ano yung heart natin. So, sa slide po, the heart is a vital part of the body. So, it is important that the heart is always pumping kasi po, diyan po nanggagaling yung nutrition ng katawan po natin. Pag po hindi siya nagpa-pump, konting segundo lang na walang pag-pump po yung heart natin ng blood na nagsusupply ng oxygen or minerals and nutrients, pwedeng hindi na gumana ang ibang parte ng katawan natin, kamukha ng, especially po yung ating utak. Kasi ilang segundo lang na walang oxygen dyan, pwede nang magkaroon ng damage o maging brain dead na po tayo. So, kailangan na lagi siyang healthy, malakas po lagi yung heart natin. So, the heart pumps blood through the blood vessels, yung po yung tinatawag natin sa Tagalog na ugat. Blood vessels po ay meron pong artery and meron pong veins. So, yung artery yung po yung palabas ng heart and veins yung pabalik ng heart. So, yung blood po, important sa ating body dahil it has oxygen and nutrients. And it helps to, the blood po is parang kotse yan. Diyan po nasa-store yung oxygen, tapos yung mga pagkain po na kinakain natin. Tapos sila po yung nagde-deliver sa mga bawat parte ng katawan natin na importante po, kamukha ng utak, ng atay, ng iba pang parte sa katawan natin na
kailangan mabigyan ng sustansya. At ganoon din po, dugo din po ang kumukuha ng toxins o waste products sa katawan at dinadala nito sa bato or sa kidney para maihi or sa liver para matapon sa digestive system or maidumi po natin lahat yan. So, yun po yung basically pinaka-concept ng puso po natin. So, it is very important. Dapat po, lagi po siyang healthy. So, damage to your heart can lead to death. Yung nga po sinabi ko kanina. So, some people have congenital heart disease. So, ano po ba itong congenital heart disease na to? Ito po ay sakit na po na bago pa po kayo makapanganak, meron ng problema yung puso po natin. Ito po yung minsan may butas, o kaya minsan hindi po niya kayang ipump ng malakas yung dugo, or minsan may bara. So, pag po ganito, may chance po na baka po sa pagbubuntis pa lang nagkaroon na ng problema. Baka may nakain yung mother niya po, may nainom na hindi po pwede para sa bata. Or hindi po maganda yung nutrition ng mother natin. Kaya pagkalabas, yung puso po hindi po fully developed or meron po mga problema. So yun po, perhaps they are inherited. Hindi po, baka ito ay mga sakit pa po ng iba pa nating mga kamag-anak. So some people may develop heart conditions later in life. Ito naman po yung healthy ka ngayon. Eventually, dahil sa mga kinakain mo, sa lifestyle mo, hindi ganun kaganda, nagkakaroon po ng mga bara. Kaya yun po ang nagiging sanhi ng heart problem. Examples to this are coronary heart disease and atrial fibrillation. I-explain ko lang yung coronary heart disease. Ito po ay mga ugat na nakabalot sa puso. Kasi yung puso din po, kailangan niya rin po ng kanyang sariling nutrisyon. So, oxygen. So, pag nagpapump siya, pupunta rin po yung dugo dun sa ugat na nakabalot sa heart. Yun po ay mga maliliit na ugat lang. So, madali po itong mabara. Lalo na pag ang mga diet po natin ay unhealthy, masyadong oily, masyadong matamis, babara po yun. So, pag nabara, wala nang daloy ng dugo sa mismong puso, yung puso po mismo yung hihinto at mawawalan ng sustansya. Sa atrial fibrillation naman po, ito po ay hindi tamang pagtibok ng puso. Hindi siya sabay o meron kakaiba yung pagtibok niya, hindi maayos. So, ang nangyayari po doon, pwede po ang sanhi nito ay masyadong mataas yung blood pressure. So, nahihirapan po magtumibok yung puso ng maayos. So, yun din po, ang blood pressure natin kailangan din bantayan kasi lahat po ng effect na nasa labas ng puso, umaano rin po sa ating puso, nakaka-apekto. Coronary heart disease happens when, yun nga po, plaque builds up inside the coronary arteries. Yung nga sinasabi ko, yung mga ugat po, nagbabara na. Pag nagbara na po, pwedeng hindi na po malagyan ng oxygen yung mga muscles ng heart natin, mag-start na po siyang mamatay o masira. Atrial fibrillation is an irregular or abnormal heartbeat that can lead to blood clots, stroke, heart failure, and other related problems. So, explain ko lang po ito. Pag po hindi po sabay ang pagtibok ng puso, nai-standby po yung dugo dun sa puso, namumuo po siya. So, once na itira niya po yung dugo, pwedeng buo-buo po siya at bumara po sa utak at sa iba pang parte ng katawan. Ayan po. So, next slide please. Learn about the risk factors for heart disease and how can you prevent one. So, importante po to. So, next slide po. So, what are the risk factors in having heart attack? Ayun, parang kotse lang din po ang ating puso. Increasing age, habang tumatanda, nagkakaroon na po ng maraming sakit. So, habang tumatanda po tayo, kailangan maintain pa rin po natin yung healthy lifestyle. Para kahit na tumanda po tayo, kaya pa rin po ng puso natin na magbigay ng dugo sa buong parte ng katawan natin. Yun. Kailangan din po natin tigilan ang paninigarilyo, smoking. Dahil ang pag-smoke ay may mga chemical po ito na talagang tumatarget sa mga ugat natin sa katawan. Na ito po ay sinisira nila. Kung ang sinira po nito ay coronary arteries, doon na po tayo pwedeng magkaroon ng heart attack. Ayos po ba? So,
Mas maganda po, matigil na po natin yung paninigarilyo at ibaling na lang po natin sa ibang bagay yung paninigarilyo po natin. So, alcohol abuse din po or illegal drug use, masama din to dahil pwedeng makasira ng atay. Pag nakasira ng atay, makaka-apektar po lahat yan sa ating puso. Iba pa ay chronic diseases such as diabetes. Sa diabetes naman po, pag lumalapot yung ating dugo, nahihirapan din po yung pag-pump ng puso natin, tumataas din yung blood pressure. Magkakambal po yan, diabetes tsaka hypertension. Tapos, pwede rin, dahil sa sobrang lagkit ng dugo po natin, magbara sa coronary arteries po, yung sinasabi kong ugat sa puso. HIV sa infection naman po. Hyperthyroidism, hypothyroidism ay sa thyroid po. Pag hindi siya maayos, pwedeng may mga chemical po sa katawan na iniiba po yung pagdibok ng puso natin. So, kailangan magpa-check din po tayo sa thyroid kung wala po tayong problema sa thyroid. Rheumatoid arthritis naman po ito po ay mga antibodies na pwedeng tumarget po sa mga parte ng puso natin. So, kailangan ma-check din po natin baka kamukha ng lupus, mga autoimmune diseases po itong mga to. Kumbaga, ang mga parte po ng po natin, immune system, inaatake yung sarili nating katawan. Too much intake of synthetic vitamin E. Yan po, iwasan din po natin yan. Kasi po, lahat naman po ng sobra ay hindi po maganda sa katawan. Ang vitamin E din po ay isang vitamins na fat soluble. Ibig sabihin, hindi niyo po siya madaling iihi. Hindi kamukha ng mga vitamin C. Vitamin E po kasama ng vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. ADEK po yung tawag namin doon. Lahat po sila ay fat soluble. Mahirap po silang ilabas ng katawan. Pag po naparami ang intake nito, pwede po mag-build up. Sa isa vitamin E, pwede po magkaroon po ng heart failure. Treatments of cancer such as radiation po and chemotherapy, kasama din po sa heart. So maganda po, bago pa po kayo magkaroon ng sakit ng kamukha ng cancer, ay mag-supplement na po tayo ng ating mga food supplements. Coronary heart disease, yan po, pwede po nating maiwasan yan sa pagkain ng tama, pag-ehersisyo po, tapos iwasan po yung mga matataba masyadong pagkain. Family history of heart attack. Yan po, pag po meron po yung family history sa mga magulang, sa mga kamag-anak, sa mga lolo't lola, ay nagkaroon po ng history ng heart attack, baka po malaki na rin po yung chance na magka-heart attack din po kayo. So, kayo po ay magbantay na rin na iwasan na po yung mga kailangan iwasan. So, sedentary lifestyle o lack of physical activity. Kailangan po na lagi po tayo mag-exercise o gumalaw-galaw po. Kasi ang puso po natin ay nagko-consume po yan ng fatty acids at iba pang glucose. So, kung palagi po tayo nag-exercise, palaging mabilis yung tibok ng puso natin, nababurn niya rin po yung fat. And important po na maiwasan yung stress. Important po yan kasi with stress po, marami pong mga chemical sa katawan na tumataas, kamukha ng cortisol. Ang cortisol po, pag po tumaas yan, tumataas din po yung sugar sa katawan. Ang sugar, nagkukos din ng pagbabara o pagkalapot ng dugo. Ayan po. So, itong mga risk factors, pwede po natin silang iwasan. Except lang po sa increasing age. So, kung ano po yung iwasan na po natin. There are things you can do to help prevent and manage heart disease. So, next slide, please. Ayan. Making lifestyle changes can often help prevent heart failure. So, number 1 po, kasi marami po talagang namamatay sa paninigarilyo. Direkta po ang effect niya sa mga ugat. So, pag po tinamaan ng mga ugat natin, nagbabara, tumataas yung pressure, nahihirapan po yung puso natin. And then, ang mga maaalat na pagkain, reduce salt in your diet. Mga chichirya po o masyadong maalat na pagkain ay kailangan iwasan. The more salt you intake,
mas mataas po yung possibility na magstay yung tubig sa katawan. Pag po mataas yung tubig sa katawan, mataas din po yung pressure, blood pressure. Pag po mataas yon, ay mahirapan po ang puso na mag-pump. At pwede na rin yung mag-cause ng mga heart attack po kasi mahirapan yung heart natin mag-pump ng dugo o magbigay ng oxygen sa katawan. Lalo na sa kanya rin, sa sarili niya. Yung oxygen hindi na pupunta sa heart muscles. Avoid sugar and processed foods. Po, madalas po natin hindi natin naiiwasan kasi pag po nagmamadali, minsan fast food na lang. So kailangan po tignan po natin to na maiwasan po ang mga processed foods and yun po, masyadong matatamis na pagkain. Maintain a healthy weight. So pag po masyadong mabigat ang pangangatawan, yun po, mataas din po yung mga cholesterol sa katawan, triglycerides na pwede magbara po sa ating puso. Yan. Limit fat and cholesterol. So again, stay physically active. Always, kung kaya po, mag-morning routine, mag-jogging, mag-walking po sa umaga, mag-unat-unat po ng mga buto, mga kalamnan para ma-burn po ng katawan natin yung mga excess na fat na intake natin. So para hindi ito magbaras kung saan man sa parte ng katawan, especially sa ating puso. Manage stress. So kung stressful po, mabilis tumaas ang sugar sa katawan, mabilis mapagod. So iwasan po natin yung stress. So alat po tayo ng time na makapag-distress po tayo. Kamukha kahapon, marami siguro nakapag-distress sa atin dahil Love Day o Feb 14. So live happy, rest, have some rest. So kumpletuhin po natin yung 8 hours kung di po kaya. Siguro sa tanghali or basta makapag-rest po tayo on time. And eat a healthy diet, always eat na less fatty, more fiber, and yung may proteins and maraming vitamins and minerals like fruits and vegetables po. So, next slide please. So, actions to keep your heart healthy. Ano po mga pwede natin gawin? Ayan. So, nakita po natin sa picture. Pag-ehersisyo po, aerobic and anaerobic exercise. So, sa aerobic exercise, also known as cardio exercise. So, sinistimulate po natin yung puso natin na tumibok ng mabilis at with that na burn po natin yung mga fats na sobra o excess sa ating katawan. So examples of aerobic exercises include cardio machines or yung mga treadmill, spinning, running, swimming, walking, hiking, aerobics classes, dancing, cross-country skiing, and kickboxing. So marami pang ibang klase ng aerobic exercise. Basta tuloy-tuloy kayong gumagalaw, sumasayaw kayo sa umaga, morning routine nyo now, 30 minutes to 1 hour. At least every day magawa nyo po. Okay na po yan. Next po is anaerobic naman is without oxygen. So with this exercise, hindi po tayo masyadong gumagamit ng oxygen. Like during sprinting, we are doing energy in a limited time. So wala pong time na makahinga agad. So, iba pong source of energy ang kinukuha ng heart. So, with this, it strengthens the endurance po ng heart po natin. So, maganda rin po itong anaerobic exercise. So, sprinting tapos lifting a heavy weight. This activity is some more intense and strenuous to heart. So, with that, endurance po ang binibuild up natin sa heart natin. Next slide. Proper nutrition offers the most effective way of avoiding heart problems. And ano po yan? Totoo po yan na sa nutrition po natin nakukuha halos lahat ng sakit. Kasi whatever we intake, ganun din po yung lumalabas sa katawan natin. So, the more we intake, makita natin, malaki din yung kinakalabasan. So, proper nutrition po. Next slide. So, to live a healthy life, we all need the exact amount of nutrients. So, balance po lagi. So, vitamins, minerals, carbohydrates, proteins, and fats. So, we should focus more on eating or
intaking vitamins and minerals and the protein. So less for the fat and carbohydrates. And then we should eat na sakto lang po sa calories na kailangan nating intake in a day. However, may times nga po na hindi natin nagagawa lahat o nakakain lahat ng mga importanteng bagay. Wari ngayon, hindi ko naman masabi na balanced diet po yung nakain ko. So with that, pwede po natin silang i-augment o i-supplement with our food supplements na i-show po natin mamaya. Okay, so ito po, may po tayong short video on the heart and the circulatory system. So, your heart is a pump. It's a muscular organ about the size of your fist and is located slightly left of center in your chest. Your heart is divided into the right and left side. The division protects oxygen-rich blood from mixing with oxygen-poor blood. Together, your heart and blood vessels comprise your cardiovascular system, which circulates blood and oxygen around your body. In fact, your heart pumps about 5 quarts of blood every minute, and it beats about 100,000 times in one day. That's about 35 million times in a year. Oxygen-poor blood, blue blood, returns to the heart after circulating through your body. The right side of the heart, composed of the right atrium and ventricle, collects and pumps the blood to the lungs through the pulmonary arteries. The lungs refresh the blood with a new supply of oxygen, making it turn red. Oxygen-rich blood, red blood, then enters the left side of the heart, composed of the left atrium and ventricle, and is pumped through the aorta to the body to supply tissues with oxygen. 4 valves within your heart keep your blood moving the right way. The tricuspid, mitral, pulmonary, and aortic valves work like gates on a fence. They open only one way and only when pushed on. Each valve opens and closes once per heartbeat, or about once every second. A beating heart contracts and relaxes. Contraction is called systole, and relaxing is called diastole. During systole, your ventricles contract, forcing blood into the vessels going to your lungs and body, much like ketchup being forced out of a squeeze bottle. The right ventricle contracts a little bit before the left ventricle does. Your ventricles then relax during diastole and are filled with blood coming from the upper chambers, the left and right atria. Then the cycle starts over again. Your heart is nourished by blood too. Blood vessels called coronary arteries extend over the surface of your heart and branch into smaller capillaries. Here you can see just the network of blood vessels that feed your heart with oxygen-rich blood. Your heart also has electrical wiring, which keeps it beating. Electrical impulses begin high in the right atrium and travel through specialized pathways to the ventricles, delivering the signal to pump. The conduction system keeps your heart beating in a coordinated and normal rhythm, which in turn keeps blood circulating. The continuous exchange of oxygen-rich blood with oxygen-poor blood is what keeps you alive. The heart pumps blood throughout the body, carrying oxygen and nutrients to every cell. It's this circulation of blood that is vital to sustaining life. The heart is an organ made up of several tough layers of muscle. The pericardium is the thin layer that covers the exterior, while the endocardium lines the inside walls. The heart is divided into 4 chambers, 2 upper and 2 lower. The upper chambers, known as the atrium, receive blood coming into the heart. The lower chambers are the ventricles that pump blood out. Between each chamber are valves that open and close and help keep the blood moving. They are the tricuspid, mitral, pulmonary, and aortic valves. A pumping cycle starts when oxygen-depleted blood returns to the heart after circulating throughout the body. The blood enters through the right atrium before flowing to the right ventricle.
It's then pumped to the lungs via the pulmonary arteries. There, blood is rejuvenated by air that's breathed in. The oxygen-rich blood returns to the heart through the left atrium, where it goes to the left ventricle. Then, by way of the aorta artery, the fresh blood is pumped throughout the body before the process repeats itself. That process happens with every heartbeat, and it's relentless. The heart beats 100,000 times a day, 40 million times a year, and up to 3 billion times over an average lifespan. But there are conditions that can disrupt a heartbeat and that normality. They can range from myocardial infarction or a heart attack to heart disease and hypertension. In contrast, exercise and emotional excitement can also have an impact on a person's heartbeat. The various blood vessels that comprise the circulatory system are a network of veins, arteries, and capillaries that span over 60,000 miles throughout the body, and the heart is the pump at the center of it. Ayan. Napakaganda ng video natin na explain niya po lahat about the heart. So again, kung isusuma lang po natin, importante po yung puso natin na kailangan maging healthy, always do exercise, eat a balanced diet or healthy diet, and then the next slide po is augmenting with supplements. So paano po natin malalaman pala na tayo po ay may nagkakaproblema na sa heart? Pag po medyo bumibigat na po yung dibdib mo natin, yun po ay one sign po ng heart attack po. So kung medyo sumasakit na po dito sa may kaliwang panga, sa may kaliwang kamay, or basta bumibigat po ang dibdib, ayun, mas maganda po na magpa-check na po tayo agad sa doktor po. So starting po with Ganoderma, King of Herbs. Ito po ay 100% Ganoderma lucidum. So matatagpuan din po natin to sa ating coffee, Lingsi Coffee. So meron po tong 400 active materials, and meron po tong polysaccharides, organic germanium, adenosine, and triterpenoids. So important po to, and medicinal po to sa atin, and can help in lowering our cholesterol and triglycerides and blood sugar. So with that, it can help in longevity, stamina, and health. The next slide po. So known as the King of Herbs. Maganda po tong ating produkto na Ganoderma. 2,000 years na po siyang ginagamit sa China. And Ganoderma is also listed in the American Herbal Pharmacopoeia and Therapeutic Compendium. So major elements po includes yung polysaccharides, adenosine, and triterpenoids, each having their own exceptional medicinal values po. A kind of mushroom used by the Chinese, Japanese, Taiwanese, and Koreans for centuries po. So next slide. Ayun. So ito po yung ating product na RG and GL. So po, ito po ay galing sa Ganoderma. Ratio Gano po is a 90-old red mushroom. So with this po, makaka-help po sa ating heart because it detoxifies our body po sa mga toxins. And maganda rin po yung ating another product is the GL, 14-day-old mycelium. Binabalance niya po yung katawan natin kung anong sobra, binabawasan, kung anong kulang, dinadagdagan niya po. So, balancing body functions, thus improving well-being. Next slide. Spirulina is a type of blue-green algae or cyanobacteria. Important din po ito sa heart and can help in lowering our blood glucose or yung sugar sa katawan. Kung gusto niyo po ng in-depth na mga lectures, pwede po natin i-search yung ating DXN Philippines. Mga lectures po ng mga previous doctors po. Maganda po yung mga lectures nila at very informative. At kompleto po sa studies. Nakuha nila ng studies na nakikita sa ibang bansa po and also in our country. So available in tablet and capsule and cereal forms. So suitable for children and adults. So ito maganda spirulina, DXN spirulina farm. So ibig sabihin, hindi na po nanggagaling sa iba yung ating produkto. Tayo na rin po yung gumagawa. So, yun nga, nagpo-promote po tayo ng na direct selling na tayo na rin po yung gumagawa
malalaman po natin na maganda po yung quality po yung mga napoproduce na produkto po natin. So DXN spirulina is naturally cultivated using selected best species. It is cultivated in clean pond and no pesticides or herbicides applied. So reishi mushroom powder, so ano lang po to, parang magkasamang RGNGL. So maganda rin po to na kamukha po ng effect ng RGNGL. So nandito rin po sa reishi mushroom powder po natin. So next slide. So black cumin. So black cumin seed attributes to support the body in its own natural healing process. It has also been used for a variety of conditions related to the respiratory health sa ating lungs, sa kidneys, and liver function. Yan, circulatory din po sa ating puso and sa mga ugat sa katawan, and immune system support, and to improve general health. So nakakababa rin po ito ng mga cholesterol sa katawan. So important din po na masama sa ating augmentation ng supplements. So black cumin po, also known as habatul baraka, meaning the seed of blessing. So it originates and is widely used by people in the Middle East, ancient Egypt, and India. So quality of black cumin, added with clove and pepper to enhance its benefit. Contains no artificial ingredients po and no chemicals, preservatives, or colorant. So meron na po tayong lectures about black cumin. Kung gusto niyo pong itignan po ulit yung ating mga lectures, may in-depth po tayo na lecture po dito sa black cumin seed. So, jujube fruits. So, ito po ay red dates, Chinese dates, and Korean dates. And it is being consumed na po centuries ago. DXN jujube fruits are dried jujubes originating from China. So, instead of eating junk foods po during your snacks, pwede po natin to i-try, jujube. Rich din po ito sa vitamin C. Vitamin C is useful po sa ating katawan, and it is very essential or important in repairing yung po mga damaged cells, mga damaged na part ng katawan. So vitamin C po important po sa atin yan. So next po. So Nutri-Z is a mixed soy and malt nutritious beverage specially formulated using premium quality of soybeans, malt, and Ganoderma mycelium extract. So mas maganda po to as an alternative pag po tayo nagsasnacks. So kasi po meron po itong lecithin and omega-3 na natatagpuan po sa fishes, and omega-6. Maganda po ito to promote, to lessen our triglycerides and cholesterol sa katawan. Matatagpuan po tayo sa mga fishes. However, some fishes po are hindi na po ganun ka clean kasi minsan po yung environment natin is dirty na, meron na po mga hard metals like mercury. So, kung ayaw nyo po makakuha yung mga ganong bagay, pwede po nating i-take itong Nutri-Z po. It is rich and creamy with natural soybean taste and great aroma of malt, thus making it truly nutritious and delicious. Next slide. So, yun. So, healthy heart can be achieved by right food intake, proper exercise, and suited supplementation. So, I encourage po everyone, especially to our partners, na tangkilikin po natin na ating mga produkto. Try po natin i-share sa iba pang tao. Baka malay nyo po, while sharing, doon nyo po makita yung love of your life. Di ba po? Para next year, meron na po kayong kasama sa Feb 14. So, yan po. So, keep a healthy heart. Let us always live healthy to achieve wealthy lifestyle. Thank you. Maraming salamat po sa lahat ng partners. So, sana po may nakuha kayong aral at mga natutunan po sa ating short and very technical na lecture po. Ay, ma'am. Nakamute pa po.
Okay. You can hear me now. So, Ayos. pasensya na po sa ating Technical problem. mga partners. Presentation ng ating guest, Dr. for today, si Dr. Jose Carlo Magsino. Ipusukan naman po mga partners. Ayan. So, very simple lang natutunin kung paano pangalagaan at gawing healthy at healthy mga food. So, we don't need anything or anyone in the world para maging healthy, but to keep our heart healthy, we should always remember yung mga kinakalit ni Dr. Magsino kanina. Dapat, at syempre yung kakalitaan, take na ating DXN supplement. Alright. So, tinanong ko si Doc JC Magsino kung pwedeng magkaroon tayo ng Q&A, kahit mga few questions lamang sa inyo po, sa ating mga viewers ngayon. So kung meron po kayong katanungan para sa ating guest doctor for today regarding sa kanyang presentation, sa kanyang presentation lamang po at hindi sa problema ng inyong puso. Okay po, so we will acknowledge yung mga questions po ninyo. We will flash on the screen. At dahil maliit ang aking screen, hindi ko mabasa, si Dr. Magsino na lang ang pagbabasa. Okay, so while waiting sa mga questions po ninyo, gaya ng aking nabanggit kanina, yung napanood yung short video ng mga nag-post at sumali dun sa DXN Kilig Moments and Love Upline, ayan, narito na. Hawak ko na po ang mahiwagang resulta kung sino po ang napili ng ating mga hurado na merong best love story. Okay, lahat naman ay maganda at nakakakilig. But wala tayong magagawa. We need to choose at least 5 winners. Okay, so while waiting sa question, kung meron man, I will announce the winners. Congratulations. Kung inyo pong narinig at nabasa yung pangalan, please contact your management team, okay, the area sales coordinator to claim your special token. Okay. And I'm back. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday
I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person. She looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Ayan. So, once again, yung napanood po ninyong video ay sila po yung mga nag-participate sa ating pong Love Applied and Kilig Moments dito sa DXN. So, doesn't mean na sila po lahat ay winners. Sabi ko naman sa inyo, pipili po tayo na 5 winners. But don't you worry, dahil at hindi naman po mapipili ay magkakaroon pa rin na consolation prizes mula sa ating management team. Ganyan kami sa management. Sobrang mapagmahal sa inyong mga partners. Okay, I will announce muna the winners before tayo mag-proceed sa ating Q&A. Okay, so congratulations to, hindi ko alam kung may pa-flash pa ang technical, but I will announce na lang din. Congratulations to Rex and Mirna Reyes. Yan. And congratulations to James and Cherry Arnold, Kim Bello and Joanne Castillon, Ninyo and Catherine Tabayag, and Carlos and Joanna Deluya. Ayan, so sila po ang timang nagpakilig sa ating lahat dito sa DXN Philippines. Congratulations once again. Okay, technical, meron po ba tayong nakikita question para sa ating guest speaker? Pa-flash na lang po on screen. So while waiting, ayan. Kung meron po kayong katanungan kay Dr. Magsino. Okay, Doc, kindly read na lang po ng nasa screen. Hello po. So, question po ni Ma'am Candice Lagman. Madalas magmanhid ang kamay. So, marami po kasing pwedeng sanhi nito ang pagmamanhid ng kamay, pero ang kadalasan pong may sintomas na ganito na sakit na ganito ay makamataas po yung blood sugar o may diabetes. Dahil po pag pumataas yung sugar natin sa katawan, nagbabara po yung mga ugat po natin, hindi po nakakarating yung nutrients sa dulo o oxygen sa dulo ng mga daliri kaya maliliit po yung mga ugat doon. So pwede po tayo magpa-check muna ng ating blood glucose o yung FBS na tinatawag.
Pero para complete check-up na rin po, magpa-check na rin po tayo ng mga blood pressure at yung tibok ng puso po natin kung nasa tama po ba yung bilis, hindi masyadong mabilis, hindi masyadong mabagal. So marami pong pwedeng maging sanhi nito, pero ang ma-advise ko po talaga is mapag-check po tayo ng sugar sa katawan, and then complete check-up na rin po tayo mga blood pressure sa puso, and then para maiwasan po o mawala, baka pwede po tayo mag-exercise o kumain po ng tama at mag-supplement po. Okay, meron pa ba? Another question? So, kay Ma'am Cherilyn Baldo Ellis, malakas ang heartbeat pag early morning. Paano po malakas? Baka ano po, in love lang po kayo niyan. So, ang malakas na heartbeat, kung nararamdaman niyo pong parang nagpa-palpitate po kayo o kumakabog yung dibdib, madalas po ito ay napapansin po natin sa mga may condition sa thyroid. So, mas maganda po na mapatingin po natin yung thyroid natin kung may bukol po tayo dito, or pwede po natin mapacheck sa dugo ang mga thyroid po o na chemical po sa katawan natin, thyroid function test. Ito po yung mga FT3, FT4, TSH. So, kung madalas po tayong kinakabugan sa dibdib, baka po yun po yung pwedeng dahilan. So, maganda po na hindi po sa heart nanggagaling yung mismong sakit. At least, ma-maintain po natin na healthy pa rin yung heart. Mayroon lang pong cause na meron lang pong sa labas sa heart natin nagkukos sa kanya na pwede po natin makorek. Yan po. So, good morning, Doc. Miss Josephine Ancero. Good morning, Doc. Anong product ang pwede ipainom sa may tubig sa baga? So, hindi po natin sure kung ano po nagkukos niyan, pero kung mga ano po yan, mga problema po sa immune system, pwede po nating masupplement to ng ating mga RG at GL. Tapos palakasin po natin ang katawan natin ng spirulina. So maganda po na mapalakas yung immune system. Baka po ang pagtutubig nito ay dahil lang po sa infection, o kung bukol man ay pwedeng may mga anti-tumor na effect po yung ating mga supplements. So kay Miss Karen Cadano Tabayag, hi Doc, kung halimbawa po naman na ang pagiging high blood sa family, may chance po kaya mawala pa pagiging high blood niya. Bukod po sa paggamit ng DXN products, ano po pwede pa niya gawin para maging normal ang BP niya? So pag po naman na at matagal na pong high blood, pwede po siguro makatulong ang pag-exercise para mabawasan po yung mga cholesterol at triglycerides sa katawan na nagkukos ng pagbabara. Kung may diabetes din po ang ating kung sino man po sa pamilya na ito, kailangan din po mapababa yung sugar para yung pong pagdaloy po ng dugo ay smooth at hindi po malagkit, hindi po nagbabara. So pag po maluwag yung pagdaloy, pwede pong bumaba yung blood pressure. So pwede po ito makatulong. So sa pag-exercise, kung nagagamot po siya, maganda po na maituloy po ito, and then masupplement po natin ng ating mga produkto para po kahit na nagagamot siya, napapalakas ng ating mga supplements yung kanyang katawan. So, ito, Argily, DXN Florence. Doc, ask ko lang po sa left side shoulder ko, always nararamdaman ko medyo makirot, pero parang sa bone po siya. Continuous naman ako sa mga supplements na iniinom ko. Ito po ba may kinalaman sa blood pressure ko or may heart problem po ba? Kaya I take 4 to 6 RGGL. So, ayun po ma'am. May kinalaman ba sa blood pressure? Maganda po, mapatingin po natin yung blood pressure natin para masabi natin kung ito po ba ay nagdudulot ng paghirap ng pagtibok ng puso. Pag po masyadong mataas yung blood pressure po natin, nahihirapan po yung puso. Nahihirapan din po dumalo yung dugo dun sa may puso po natin, nagkukos po ito ng chest pain. O yun nga po, left-sided.
Mas maganda po patingin nyo yung blood pressure natin para masabi natin na kung ano po ba talaga itong shoulder pain. Kung maganda po, kung ano lang, muscular lang po. Pag po muscular lang po ang problema, pwede naman po tayo mag-intake ng mga pain relievers na lang po. Ang pinakamabisa po na mga paracetamol, yung mga mababang klase lang po, pwede na po yun. Ayun po. So, blood pressure, ma-check. So, kay Ma'am Teresita De Vera, good morning, Doctor. Bakit ako, pag kumakain ako, parang may bumabara sa lalamunan ko? Ano kaya ito? Ayun. Hindi ko so, based sa ano po natin sa lecture, medyo malayo po to. Pwede nyo pong ma-check kung ano po yung pwedeng nagbabara sa ating kung sa thyroid po, medyo malaki, baka po yun po yung cause nun. Pwede po nating ipa-check pakapa sa doktor, o kung gusto niyo po ng mas maigi o mas malalim na pagkaalam ng kondisyon niyo po, mas maganda kung masilip po yung mismong daluyan ng pagkain natin. O baka naman masyado tayong malaki lumunok, or bawasan po, i-chew natin na maayos para mas madaling malunok po. Kung baka yun po yung pwedeng cause. So kung maganda, na mga ganyan, internal, medyo nasa loob na po, maganda kung matignan diretso kung ano nasa loob. Yukaranilo Baya. Hello, Doc. Are there always heart problem symptoms? Yung pong heart po natin is very sensitive po yan. Pag po once na may bara yan sa puso, nararamdaman nyo po agad yun na meron po tayong angina na tinatawag. Ito po yung parang medyo naninikip yung dibdib natin, medyo masakit. So, konting pagbara po, medyo mararamdaman nyo na po agad yan na meron tayong heart problem. So, huwag nyo lang po siyang iindain o huwag nyo siyang hahayaan lang na mas sumakit pa lalo. Baka po kasi meron ng nagsa-start na pagbara o unti-unti na siyang nahihirapan yung ating puso. So, pero may ilang instances, times din po na walang nararamdaman, na bigla nilang inaatake. Kaya maganda po na habang tumatanda, mas maganda kung magpa-check pa rin po tayo lagi. Pag po mga lagpas 30 o 40s, magpa-laboratory na po, ma-check natin yung mga cholesterol, tsaka ma-check na rin po natin kung tama ba yung mga kinakain natin. Ruel Alegre. So, ilang calories, protein, fats, carbohydrates ang kailangan lang ba ng ating katawan? Ito po ay depende po to sa tao kung gaano siya yung timbang niya po, kung sumusobra po ba o masyadong maliit. Depende po sa height yan ng ating katawan. So kino-compute po natin yung BMI na tinatawag. Kung sakto po yung BMI natin, yun po yung calories na kailangan. So wala po tayong eksaktong masasagot dito, kundi depende po to sa height ng tao. Tapos doon po kung masyado pang payat o masyadong mataba, doon po natin kailangan kunwari dagdagan o kaya bawasan yung calories na intake natin. So wala pong eksakto dito. Mas maganda po kung malaman po natin yung height para makuha yung BMI. Body mass index po na tinatawag. Okay, ayan. So, yun. Maraming salamat po sa lahat po ng nag-send ng kanilang questions para kay Doc. And we hope na, yun na, nasagot ba ni Doc lahat ng mga katanungan. Ayan, so maraming salamat din po sa iyo, Dr. GC Magsino, sana maimbitahan ka po namin muli dito sa DXN Livestream. Okay? So, before we end, ayan, meron lang ako mga ilang announcement. Okay, so sa lahat po ng mga friends ko sa Facebook, please add and message me through DXN North Luzon. So doon na po kayo mag-send ng inyong mga cash bills, mga requirements, and any concern related sa, of course, sa work. DXN North Luzon na lamang po ninyo ako kontakin. Of course, aking cellphone number
0908-8907-449. And today is the deadline of lucky draw entries. Ayan, sa lahat po ng kulang pa ng 3,000 PPV, hanggang 11:59, maghihintay po ang inyong area sales coordinator ng inyong accumulated cash bill, no, 3,000 PPV, send nyo lamang po sa amin, okay? Deadline na rin po today ng registration for Sir Eric Dumlao's special training on February 22. Ayan, so the secrets of success of Dr. Ling Xiaojin. Ayan, so kailangan lamang po, no, any variant ng Gem Fury or M Miracle. So yung cash bill po ninyo, submit nyo lang sa inyong area sales coordinator and qualify na kayo para po dito sa special training na ito. Yun lamang po mga partners. Sana ay napasaya namin ang inyong mga puso at naging healthy ang inyong mga puso today. Ayan. So on February 24 po ha, i-draw yung pong atin pong mga lucky draw na sinabit ninyo with ayan, ang ating guest speaker, Miss Miss Tina Suelto. February 24 po yan para sa ating another virtual season. Alright, so yun lamang po mga partners. In behalf of the management team, this is Guzman, nagsasabing, good morning, DXN.